Okay, isang pag-amin sa inyong lahat. Ako mismo, gumagawa at ginagamit ko ang ketogenic diet para sa ilang mga pasyente ko. Kung meron silang refractory epilepsy. Nagugulan kayo at ina yung pag-usapan. Ang ketogenic diet ay isang diet na binababa ang carbohydrates at iniaakyat ang proporsyon ng fats para mas gamitin ng katawan ang fats bilang fuel source. Ang typical na ketogenic diet ay 70-80% fat, 20% protein at 5-10% carbohydrates. Basically, ang ketogenic diet ay totoong nagwo-work sa mga pasyenteng mayroong refractory epilepsy. Ibig sabihin, yung epilepsy na hindi masyadong nagre-respond sa pamamagitan ng pagbabago ng paggamit ng brain sa energy. Kumbaga, yung brain natin, imbis na glucose ang gagamitin primary source sa fat siya magrurun. Hindi na po bago ito. Lagi na lang ako kasi sinasabi ng mga social media gurus dito na mag-update naman ako. Pero sa katotohanan, ang ketogenic diet ay noong 1920s pa ginagamit ng mga dietitian para ma-reduce ang seizures. Hindi pa super understood ang mechanism niyan pero basically nababawasan ang excitability ng brain dahil hindi sugar ang nagiging main source of energy. Bali kumbaga, kailangan pang dumaan sa mahaba at mabagal na proseso ng pag-convert ng fat into energy kaya bumababa ang excitability ng brain and then nagre-reduce ng tendency to generate seizures. Galing, no? Pagkain lang yan. Pero minsan, nagiging overboard na ang mga tao at sinasabing yan lang ang dapat kinakain ng lahat ng tao. Napakarami pag-aaral ang nagawa na po at hanggang sa ngayon ay focus pa rin ito ng pag-uusap dahil very complex ang nagiging epekto ng ketogenic diets ayon sa mga pag-aaral. Mayroong oo, nagsasabi na magandang ketogenic diet para sa ilan dahil mayroon itong anti-inflammatory effect pero mayroon din naman pong mga pag-aaral na nagsasabing mayroon din itong pro-inflammatory kaya ang nangyayari dito ay nagdudulot din minsan ng organ disorders kasama pa dyan cardiac fibrosis at yung iba, nagkakaroon ng kidney damage. Isang pag-aaral, kamakailan lamang po ang nailat-hala at nagsasabing ang ketogenic diet ay po pwedeng linked sa pagkakaroon ng cellular senescence. Ha? Sa madaling sabi, dahil sa maraming stresses na nangyayari sa cells dahil sa mga ginagawa na kung ano-ano, kasama daw ang ketogenic diet, po pwede daw pong magdulot yan ng growth arrest. Basically, ang mga senescent cells na nag accumulate sa katawan ng tao, implicated po kasi sa pagkakaroon ng mga age-related diseases. So, kumbaga, mas madali daw na parang tumatanda ang katawan. Although sa mice ito ginawa, hindi naman tayo mga daga para agad i-apply yan. Interesting ang data tungkol dito. Sinasabi din po sa pag-aaral na ito na wala talagang perfect na diet para sa lahat ng tao. Yan yung bottom line. Hindi porke gumana kay Juan ang ketogenic diet, ay eh gagayahin na ni Pedro. Tapos sa asahan ni Pedro na papayatin siya o magiging maayos ang lahat sa kanya. Walang ganon mga kapatid. Talagang ang trend ngayon ay more of personalized nutritional medicine. Ibig sabihin, yung para sa sa'yo, hindi po yung ipipilit sa sa'yo. Consistent din naman ang ebidensya patungkol sa tamang pag ehersisyo at pagtatanggal ng mga bisyo, pati na rin mga tamang pagtulog at tamang pakikipagkapwa-tao. Lahat ng bagay ay magkakaugnay at hindi po pwedeng isisisi lamang natin o iaasa ia lamang po sa pagkain ang lahat ng kagalingan ng katawan sa buong buhay ng isang tao. Again, walang one size fits all at winay we welcome po natin ang lahat ng po pwedeng makatulong sa atin. At paano? Yun lang for now, i-digest nyo muna dahil ang gusto ko ay healthy kayo lahat. See so you next episode. Ingat!